Po, mga kalingap, ito dapat suportahan natin ng mga charity vlogger sa Pilipinas, iba't ibang lugar, iba't ibang probinsya, Kalampitos, Kaagapay, Julieta Ifundo, Felisa Piña Flor, Jan, Mutia Romero, Annalyn Tayo, tama tayo? Sino itong Annalyn? Babalik pa. Edna Villamarso, Maylene Lacson, Lilia Braga, dito? Nandyan. Sino yung itong, sino dinatawag? Ano ba mo? Hiloria. Ayun. So, welcome po sa Lingap livelihood program natin. Kasi po mahalaga po may livelihood dito. At hindi lang po yung ating pagtitinda yung gagawin po natin. Pati yung ating mga skill, yung alam natin, pananahi. Meron dito marunong magtahi. Kasi balak natin magawa ng mga ano po? Tahian. Ano yung madalas yung tinatahi ate? Cortina. Kayo po? Mapunta po ng unan. Yun, pinanginahanap po natin. Cortina, punda ng unan, mga basahanan. Ano po? Yun po yung ating gagawin. Kaya kukuntakin ko nga si ka-business at meron siyang mga makina na pwedeng gamitin. No? Halimbawa po, mga 5 makina mayroon dito. So yung may mga talent, mayroong skill po sa pagtatahi, yun po ang gagawin nila. Ano? 2 lang kayo marunong magtahi. 2 lang? Wala nang iba? Ate? Taas na po yung kamay yung marunong magtahi. May 2 tayo sa pagtatahi. Mali natin, managdagan pa po yan. So isa sa programa po natin yung pagtatahi. No? Ang gagawin nyo lang po, tahi ng tahi. Tapos may araw-arawan. Hindi ka na may rapat mo sa may titinda. Sa market, kami nang bahala doon magtinda. Ang importante po kayo, may trabaho. No? So, magsimula tayo sa pagtitinda ninyo. Kumusta po ang inyong hanap buhay? Livelihood ninyo, kumusta naman po? Tawagin tayo itong si Helen. Siya po yung naka2 araw. Nasaan siya? Ate, dito ka. Ma-report ka po ha at alamin natin kung kayo po ay masaya o malungkot sa inyong paghahanap buhay. Masaya po. Masaya po kahit paano ay nakakuha ng pandagdag sa panggastos. Kumita ka naman po. Meron man po. Meron naman. So dito, naka2 araw kayo. Saan ka po nakarating na probinsya? San Roque lang. So meron kang 2 araw. Hindi po magalingap. Sabi ko nga sa inyo, wala pa silang benta, kagad-agad may kita na sila. Kasi may pamasahe at may pang-snack. 2 araw po kayo. Bigyan natin yung pangalawang araw. Ano? Wala. Dito. 2 araw mo ha.
May kita ka na, mayroong pang bonus. Salamat po. Salamat po. Yan po si Helen Cortez. 2 araw po siyang nag-livelihood. Next, Henoria. O, tawagin natin. O, palakpakan nyo. Nay, ilang taon ka na po? 65 na po ako. O, 65 years old na po, pero gustong mag-livelihood. Ano yan? Ay, may resibo pa. Mamaya-maya ang resibo. Nay, nag-enjoy ka naman sa iyong pag-livelihood. Nag-enjoy po kahit maulan, naglalako. Yun ang matandang masipag. Oy, naka-4 na araw, oh. Oh, kumusta ang kita mo? Okay naman po, nakabili na rin ng buwan. Nakabili ng truck? Okay naman po, bigas. Isipin nyo, ha? Nakabili po ng bigas at ulam. Hindi na sila yung magdumansa kung saan-saan dyan politiko, magparahagan ng kwarta. Nahihingi ng pera kung saan-saan. Ito po, Lingap livelihood program natin. 65 years old na. Pero masipag. Palakpakan! Nay, may bonus kayo, ha? Kasi po yung ating bonus, depende po sa sipag nila. Naka-4 na araw. 4,000 ito. Awaki, usa. Busog kwarta ta. 2. 3. Hoy, nalaglag pa. 4. Palakpak. May kita na, may bonus pa. Alam mo, pag kayo po ay tapat dito, perfect attendance, mayroon pang bonus sa amin, sa inyo si Kalingap Gab. May sayaw pa si Joey the Great. May pakimkim pa si Bobby TV 143. Pati si Kaagapay, iba din pang-snack sa inyo. At saka si Benz TV, iba din libreng pang-almusal. Pagka, po, perfect attendance. Next po natin, Cherry. Rubis. Rubis. Ay, karto? Ano yun eh? Wala pa, 0. Ngayon pa lang. Maganda itong motivation sa iyo, ate. Naka-4,000 na agad. Next po, Dalisoy Francisco. Yan. Palapakan natin. Ito po, nag-livelihood, nag-LP. Maduman ka, galing ka sa bahay ninyo. Masabi si Aki mo, Inay, saan ka maduman? Saan ang punta mo? Anak, LLP ako. Magaw. LLP. Lingap Livelihood Program. Masabi yung anak mo, ano ito, Anay? Anong LLP? Ano sagot mo po? Sabi ko kaya ba, matinda. May LLP para sosyal. Saan ka, Anay? Mapunta at base na base kayo. Ay, may LLP. Ano? Kumusta pag livelihood niyo po? Awa ng Diyos po, nakadagdag sa pang araw-araw namin kahit pa paano. Ano sabi ni Mister sa inyo? Ano sabi ni Mister? Natutuwa po siya kasi kahit ganun siya, di nakakatulong ako pa sa pang-araw-araw namin. Di ba nasisiro si Mister mo? Alam mo po. Di ba sabi na baka magka-boyfriend ka duman? Pag i-LLP mo, makaka-boyfriend ka doon. Wala mo sabi ganyan. Wala man po. May kita po kayo, may kita. Meron naman po. Nakamagkano kang kita o? 4 ka na ang. Tapos yung ano naman po, yung kapit na sana ako, nag-aspe po yung ganan ko. Kaya hindi po ako nakagamis-tamis nila. Kaya, ngunyan po may ano, balik sa wala po. Ano po, yung dalawa, so una pa po yun. Sino gigiwi mga aki pang sadikas na itong kamay? Hindi mo na may mga aki ito, ano? Gawa tayo ng programa ka sa mga aki nila.
Ha? Kasi pag masipag ang ina, dapat iwan yung reward. Ano? Pag-isipin yung reward ng mga ate para mas matibay. Oy, ate, nakailang adlaw ka? 3! Ano, kumita ka naman doon sa 3 adlaw mo? Iwan po ko yan. Nakabagaling bagas? Iwan po. Maski ano po, yung panira po. Kaya naman po ang nagpo-provide sa kanya. Oo. Sa panira na lang. Pang beauty, kuman. Wala pa din. Siguro buhay lang ka. Ano? At magkakaroon din. Ika, 3 adlaw. Usa. 2. 3. Magkano yan? May sobra? Ate, magaling papinduhan. Tapos ining 16 ito mapala. Lisa Pinya Flor! Nasaan na? Ay, ito si nanay, kasapin ta. Magandang hapon po. Magandang hapon dito po yan. Ilang taon na po kayo? 51 po. 51. Pero masipag mag-LP. Naka-4 na adlaw. Saan ka po nakakarating? Papunta kong basod kay po. Layo. Sama-sama po ko ang asawa ko. Oh, nag-LP din siya dahil. Nagtagadala po siya ng ng styrofoam. Ay, i-record mo digdig. Oh, dalawa ang kita nyo. Ako mo at saka ikaw. Ano? Pwede mo mag-asawa magpalis ng digdig. Mag-asawa nag-LP. Ha? Nay, yung ating punda dyan, pwedeng ibenta ng mga nag-LP. Di kumikita kayo. Kumikita ang pagkabuhayan. Lingap Livelihood Program. Kumusta na? Kumita ka naman sa LP mo? Ayos mo po. Pwede nakakakita naman po kayo kapano. Yan. Si nanay po ay ilang adlaw. Felisa, Peña Flor, 4 na adlaw. 4,000 ito. Usa. 2. Ano pa ta? Ubus na. 3. May na. Ingod naman. What naman? May nagwarta sa kuya. Ubus na yun. Bakit pa ito? Ubus na ang pira ka? Lahat yan. Ano naman? Nakayubang barya. Ilan po yan? 3? 3,000. Palapakan mo po si nanay. Tingnan na ito. Kulang ba? Ano po kaning barya? Kulang ay, iniyo. O kulang na. Magawa po din kwarta doon sa kahalihiro ni Ate Claret. Kaya nga, hintay lang po at may nakalaman. Nay, oh! Nay, hindi ka digdi. Doon ka na. Next po natin. Mutya Romero. Nasaan? Ay, grabe yan. Nagtulmahan si nanay. Ganyan dapat ba mag-LP? Ha? Ganyan dapat po pag nag-LP. Alam niyo kung bakit? Para yung tao po, kung nakita ka, matakbo sa'yo. Ano yan ate? May bitbit kang ano ay. Pag livelihood mo. Matingin. Mabili. Tapos, ikaw galing pabango. Mayo. Nakailang adlaw si ate? Hoy, 3 adlaw. Kumusta po? Ayan! 1, 2, 3, pulot! Number 6! Norma! Abila! Oy, grabe yan. 500 pesos. Ay. 500 piso. Yan.
pag masipag po, ano, sa sunod na biyernes po, kung biyernes tayo magganito, ano, biyernes, pag biyernes, alam nyo na, digdi kayo. Naku, baka magdami ito, magkakagod na sa labasan. Maraming ma-apply sa akin dito mag-LLP. Mag-LLP na lang ako. Maraming magtulungan ta sa ating programa. Kasi po, ang tao ngayon, hirap kung saan papasok. Makatulong, malaba-laba, mapagod din ano. Ini, simple-simple lang. Mali mo, mas kumita ka pa dito. Sa ating Lingap Livelihood Program. Tawagin ka muna ang ating unang magbigay ng word of encouragement. Mabigyan lang ng word of encouragement. Anong masabi? God, Pisira! Palapaan po natin! 5 minutes lang, sir. 5 minutes. Word of Mamaya-maya pagkatapos mo. Word of encouragement. Hindi po. Bigyan mo sila ng pampalakas para magtuloy-tuloy sa kanilang pag-livelihood at sila ay magkaroon ng bagong buhay at bagong pag-asa. Magandang hapon po sa inyong lahat. Ano bang pwede ko sabihin? Itong lingap po sa mahihirap na livelihood program ni Kuya Bal ay malaking tulong po sa inyo. Dahil sa hirap ng buhay ngayon, mahal na ang bilihin. Mahal ang bigas. Mahal ang ulam. So malaking tulong po ito. Dapat nating pasalamatan si Kuya Bal Santos Matubang sa livelihood program Lingap sa Mahihirap. So yun lang po. Salamat po, Gao Pisira ng Negros. Taga Negros po yan. Kunting salita lang makabigay sa akin ng encouragement. Tawagin ka! Ang next nating word of encouragement. Bobby TV 143! Palakpakan natin! Ito po yung galing pa ito ng ano? San Mateo Rizal. Magandang hapon. Magandang hapon po sa inyong lahat. Isang palakpak po muna para kay Kuya Bal. Para kay Kuya Bal, hindi sa akin. Alam niyo po, ang dami, kung naririnig, ang daming gustong si Kuya Bal ilagay natin sa Negros. Payag ba kayo? Alisin namin si Kuya Bal, dalhin namin sa ibang lugar. Okay. Mga kalingap, ganito po, napakaswerte po ninyo. Dahil po si Kuya Bal nandito sa Daet. Maraming nagsasabi sa akin na kung maaari daw, si Kuya Bal ilipat naman sa iba para makapagpatayo din ng ganito. Gusto din kasi doon sa Mindoro may ganito. Sa Rizal, lalo sa Rizal, sa amin dahil marami ding mahihirap. Gusto rin ng ganito. So napakaswerte po ninyo, wag natin sayangin yung binigay ni Kuya Bal na tulong. Sa totoo lang po, kung maaari lang ipagpaalam ko si Kuya Bal sa kay Ate Edna, nahiramin ko ng 1 linggo, dalhin ko sa Rizal. Dahil po, ang dami nangangailangan. So yan lang po, maging masipag tayo dahil andyan po si Kuya Bal na handang tumulong sa inyo. Salamat po. Yan po, salamat kay Bobby TV 143. So, Napaiyak po siya bukas. Maraming salamat po kuya sa pag-share mo. Walang paa, walang kamay. Gahibari ako dito, ibigay ko sa'yo. Hindi nila alam. Si kuya nandito. Anong pangalan niyo kuya? Pero handa ka pa mga kaagapay na hindi daw po sila Tapos sinailis sa kay Pap. sino po ang kasama niyo dito? Hiningiling ko lang. Hindi ka kasi diba? Are you all my personal dreams? Kaya wala pang makuha.
sana